one KitKat matcha for me, and one mudslide. I don't know the first word, but it's mudslide for the darling. It's another monthsary celebration. May pa-review. May review? Thank you, Kuya. Aww. Mudslide coming up, darling. Mine is KitKat matcha. Matcha is my favorite flavor also from Starbucks. Charap. Matcharap. Matcharap po itong kanilang matcha flavor. Risty, number one. A few moments later. So, I've seen that post of my friend Jackie that IKEA is on sale, on promotions. Okay, hindi pa kami bibili ng mga gamit pambahay namin ni Maki. Ang totoo niyan, pumunta po kami dito para bumili lang ng cabinet. As in, cabinet na maliit lamang. Dali ko sakto sale. Sakto sale. Nung nagpunta tayo. Nasaan yung mga cabinet nito? Hello. Hi, darling. Dito kami sa mga parang masyado namang sosyalong guys, ang bibilhin lang namin cabinet, pero ang gaganda ng mga gamit dito. Kung meron kayong mga gustong bilhin na home furnitures, yan. Recommend ko tong IKEA. So, dito na tayo sa part ng talagang bibilhin natin. Mga cabinets na small lang. Guys, sabi nila kapag malaki ka na, hindi mo na gustong mag-shopping ng kung ano, anek-anek na mga damit or bags or anything. Kundi mga home furnitures lang nakakapag-catch ng inyong attention. What?
ata tayo sa pangkusina. Sink. Dali, nag-enjoy na sa 15 dirhams. Something ganito. Okay. Para kalabuo ng Gundam. Bigat? Dami ko. Dapat pala meron ganun. Yung push card. So from there, you've seen all the items which can be shopped here in Ikea, like kitchenwares, other stuffs, living room items, you know, everything that can be found at home.
Ikea. And i-review na rin natin. Shout out kay Ate Karen. Pa-subscribe naman po dyan. Konting segundo lamang. Parang nag-unbox lang ng ano, gold, ano yung silver button. Ano to, para lang akong bubuo ng Gundam na toy. Malamang mga parang hindi siya ata screw ba kasi nakikita ko mga bilog-bilog lang na dito. So laki, kaya pala mabigat siya kasi medyo mabigat yung Sa mga pagmamekaniko, lahat ng babae. lahat ng kaya ng lalaki ay hindi kaya ng babae. Hindi natin kailangan ng mga lalaki. Ama Ay, may ano, merong pahugot. O, picture na!